Ito yung checkpoint dito guys sa Del Gallego. Sir, good afternoon. Ligaw po. Ha? Ligaw. Ito yung checkpoint dito sa Del Gallego guys. Magtatanong lang kung saan.
lang ano dito, masikip pang daanan dito. Talaglag ako dito nung last time na pag-uwi ko. Napakasikip. Liwanag ng ilaw ko, ano. Nandito na ako sa bahay.